mga langga, this is Jaika again, your Mama Bear, and welcome back to our channel! So for today's video mga langga is ang akong buhaton is ang what's in my traveling bag. So, before na ako nihimuon nga video mga langga, so I make sure nga mo travel jud ko dili ra diri sa ato ang province but outside sa Siquijor. So, I'm so excited to share with you mga langga kung unsa ang akong dad-on. Well, actually mo ito may Dumaguete. So, akong i-share ninyo kung unsa ang nasa ako ang traveling bag. So, without any further ado, let's get started! So, mga langga, ang akong gamiton nga bag is kani siya. So, yes. Muna siya akong gamiton nga bag. So, actually, if dili na ako sa Siquijor, like, nara ko'y mulaag ko or what, is katong gamay nga bag akong gamiton. Since, this is my first time nga mo travel jud ko balik sa Dumaguete. So, kahit nga ni-lockdown last year. Yes, last year. So, mga 1 year kapin na kung wala nakasakay barko. Oh, no! Wala na ako nakatog Dumaguete. So, actually, I'm quite excited nga na Kuya Juan since ang, you know, ang mga positive cases dito sa Dumaguete is nagkadaghan. So, medyo na Kuya Juan ko, especially kay si mami akong kuyog. Pero, excited at the same time kay maka-travel ko gusob. So karon I'm going to share to you mga langga kung unsa ang naa diri sa akong bag. First nga naa diri mga langga is tereng, I have here my wallet. So actually talagsa na ako ni siya gamiton. So I decided nga kani akong gamiton para isara ka wallet akong dad-on. Dapat kinahanglan jud magdalag ID. So muna siya ang nasa akong bag. Wallet. Second is, I have here, ang pinaka-importante, alcohol. O si bago pa kayo na akong alcohol, mga langga. Kanina pa na ako nagipalit. So, naang akong alcohol. And, so, diri pa sa dako. And, also, mask. So, kaninga mask akong gamiton, ugma. Kaninga mask among gamiton ni Mami ugma para katong super close kayo siya. Kay, you know na, dapat jud. So wala pa na ako diri na sulod. Actually magdala pud ko og face shield nga katong whole jud siya, then magdala pud ko atong half visor, pero wala ko siya nasulod diri kay tuwa pa ni Mami. So ani siya wala mo gamito ni Mami. And also since paranoid kaayo ko nga tao mga langga, so nagdala ko extra nga kuan face mask. Kanipod, face mask ko yung sulod ani. So, face mask. Madaming face mask. Kay, akong make sure nga kanunay mag-ilis si Mami face mask. So, ako pod kay, you know na. Ang virus karon, my God. Kuyawan kay ko, kay si Mami manggod akong kuyog, you know. All this. So, dapat jod, extra ingat. So, also, I have here, nakoy kuandere, pouch. Ang sulod ani is charger. Then, kani siya, katong na ay headphone ako, na ay rosary. So, ano siya. Dire. And, ang ako ang essential. Stress away para dire, if ever maglabad akong ulo, kay since wala na kayo kung nakabiyahe-biyahe, no? So, wala siya. Ako ang perfume. Then, akong rosary guide. So, muna siyang naadiri. And, last na naadiri is tirang Shein. Charot, joke lang. Ako rang giyus ang ako ang Shein nga kuan. Actually, kani siya is isa ka t-shirt, isa ka short, na akong mga undies. And na ako'y sandwich. Pang-ingkaso ra ni siya mga langga. Like, kuan. Di magud na ito matag ano. So, in case nga, kinahanglan kong mag-ilis or kuan kanang makahigda dito gisa kagabi. So, at least na ako'y dala. So, ambot ni Mami kung magdala siya. Pero ako,
magdadala jud ko mga langga. So muto siya ang sulod na ko dire. Murag yun to siya. So di ba ang gadaghan face mask. So dire mga langga, dire sa gamay nga bulsa, naapod ko gisulod dire. So ang naa dire is I have here ball pen. Nakoy ball pen kay, di ba? Pasulaton man jud ka o musulod ka sa mall, sulat sa ngalan nimo, contact number, and for contact tracing. So I have my own ball pen. Kay kabalo ko nga ako po'y musulat sa kamami. So para dili ko makagamit sa ginamitan sa uban. So I also have here nga spray nga gamay nga alcohol. Wala pa po din siya nagamit na pay plastic. Nidungan ako palit ganina itong isa. And panyo. Sinsing tanon kay ko. Gisingot ka ni ko. So kinahanglan ko na ako'y panyo. So that's it. Mura siya isunod sa ako ang bag, sa akong travel bag. So I'm quite excited nga nakuyawan. Like i-rate na ko siya 50-50. 50% nga nakuyawan. 50% nga excited. So, muto siya, mga langga. And also, napod ko i-upload nga vlog kung unsa ang mga requirements, unsa mga dapat buhaton, asa mini adto para maka-travel mi sa Dumaguete, sa new normal karon. So, muto siya mga langga. I hope nga na may idea kung unsa ang dapat unsa ang mga butang nga dapat natong dalon, especially karon nga still we're facing the super, my god, ang mga viruses oh yan, ang mga virus, diba, still dapat sa pandemic. So muto siya, I'm just gishare na jud na ko ninyo mga langga kung unsa mga things nga akong dalon. So that's it for today's vlog. I hope na mo nakuhang ideas. And I hope you enjoy watching. So, muto siya mga langga. So, thank you so much for watching. And also, sa mga bago pa diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga. And sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So, I hope you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. So see you again to our next vlog mga langga. God bless and please be safe everyone. Ciao!